i-settle namin yung sa school niya kasi sabi ko, hindi biro yung perang pinag-uusapan dito kasi hindi naman 1,000 lang yung pinag-uusapan na pera dito, diba? Pancake na naman at bumili lang kami ng pansit sa karinderya. And ayan si Hagrid. Kasi syempre may mga problema din ako guys, pero hindi ko na pinapakita nito sa vlog. Kasi syempre may mga ups and downs na pinagdadaanan din kami. Pero hello guys! Good morning! So today is July 7, 2018. Ano ngayon? Ano ba ngayon? Tuesday. Actually, hindi pumasok si Agad kasi may lagnat. Sige na, mag-CR ka na. Kasi may lagnat siya. Kasi nagkaroon siya ng tonsil. Kasi si papa niya nung binilang kasi niya ng yung candy. Hindi ko pinapasok. So, bukas papasok siya. Tapos, si Hagrid pala bukas, i-settle namin yung sa school niya kasi parang may nato si DepEd na kasi supposedly dapat si Hagrid is K2 na sana siya kasi magpa 5 years old naman siya this year. But, in-insist nila na K1. Yun nga, sabi nila nung Monday nung pumasok si Hagrid. So, ayun, nag-tinta ako para at least hindi naman ganun ka-pale. Pero yung kilay ko, ba't naman? Pero hindi naman siya ipo-force na parang kailangan kasi yung advice ng teacher, kasi yung pag-i-transfer siya sa K2, yung adjustment daw ng bata, ganun. Hinahisabi, yung adjustment ng bata, kawawa daw, ganun. Pero I think, para sa akin, kasi dapat naman talaga K2 na siya. Hinahisabi, kasi dapat naman talaga K2 na siya. Kasi ang lilit na mga classmates kasi ang laki niya. And yung hirap, like, yung adjustment kasi in real life, yun naman talaga yung tao maraming adjustment. So, gusto kong maranasan niya rin yun. So, okay lang sa akin. Kasi, imagine nyo na lang, K1 siya, is diba supposedly K2 na siya. So, kung tatapusin niya yung K1 ngayon, kasi sa choice daw namin yun, kung gusto namin siya sa K2. So, sabi ko, hindi biro yung perang pinag-uusapan dito kasi hindi naman 1,000 lang yung pinag-uusapan na pera dito, diba? Kasi kung K1 siya ngayon, tapos ipag-K2 namin siya next year pa. So, imagine nyo nilang ang laking tuition fee yung matatanggal, hindi ba? So, pag tinransfer namin siya ngayon sa K2, so next year, grade 1 na siya. So, feeling ko naman ready naman na siya kasi tinuturuan ko naman dito sa bahay. So, okay lang naman sa akin. Kaya, ayun, natigas talaga ng ulo ko. Ganun talaga ako guys. Pag hindi naman ako nag-decide na ako lang. Kasi hindi naman ako nag-decide na ako lang. Sinabihan ko din si Papa kasi minsan yung aking desisyon, akala ko okay yun. Pero pag nag-uusap kami ni Papa, saka ko marirealize like pag something na pag sinabi niyang ganun, at saka ko nare-realize na okay, ganun pala. So, ganun yun sa mag-asawa guys na dapat nag-uusap talaga yung communication kasi sinakala natin tama yung ating ginagawa. Pero pag nag-usap kayo, may mga ideas din pala siya na pwedeng kapulutan mo rin ng aral, hindi ba? Pag may exam na nila sa 15. So, aral-aral na naman ito. So, yun. Mag-upload. Pero nag-upload ako ng video sa labas kasi ang hina ng internet, Diyos ko naman. Nag-upload din ako ng video sa Facebook. Hindi rin. So, dito na ako sa cellphone nag-upload. So, nag-upload ako ngayon sa saging kasi bawal siya ngayon ng mga biscuits. Ganyan na pa yung nag-anong kung kakain daw siya ng mga sweets. Sabi ko, hindi pwede kasi may yun yung masikit yung kanyang lalamunan. Kaya yun nilaglag. Sana bukas maging okay na para makapag-aral siya kasi diba sayang yung araw, hindi siya makapag-aral. Pero ayun, so nag-cellphone siya ngayon, so may naman, pinagbigyan ko na siya kasi sobrang birang-bira lang nakakapag-cellphone. Parang siya lang ata yung bata na hindi talaga mahilig mag-cellphone kasi mamaya-maya nandiyan na yung mga bata, wala. Hindi yan papansinin yung cellphone kasi laro na yan.
Miss Christine is our family budget. So today is July 8. July 8 ano? Yeah. July 8, 2018 Wednesday. At day off ni Papa. Kaya ang aming ano ngayon is pancake na naman. At bumili lang kami ng pansit sa karinderya. And ayan si Hagrid. So si Hagrid ngayon ay papasok na siya. At kami ay naglulongganisa dahil may naubusan na kami ng may order. Ngayon, hindi ako nakapagpaalam kasi talagang antok na ako kagabi. Hindi ko alam, hindi ako nakapagpaalam. Pero, ayun, kain tayo, guys. Kain tayo pa, brothers Papa. Kain. Ito na, wala yung nag-texting mo na ba? Wala mo. Hello guys, so biglang nandito na kami na. Kinuha kasi namin tong isa. And Sabihin mo sila. grabe. Si Papa. So family kami today. It's a family day. Dito lang kami sa park dahil may hinihintay din kaming order na kukuha. Pero pupunta talaga kami dito kahit walang order kasi para makapag-unwind. Wow, charot! Unwind. Pagliwaliw. So, ay hello guys! So, kagahapon. Kanina hindi na ako nakapag-vlog kasi in-enjoy lang namin yung moment doon na nag-ano si Hagrid. Ang tawag dito. Pinasyal, pero actually masama talaga yung pakiramdam niya. Kaya, ayun. Umuwi naman kami diretso nung mga ilang minutes lang kami doon. Tapos hindi ko natapos yung sinabi ko kasi ingay ng mga bata dito guys. Maglalaro. And, ano ba yung sinabi ko kanina? Yun, umuwi kami diretso kanina dito. And then, ayan, kasi naka-conscious ako sa buhok ko. And then, ano ba tawag dito? Kahapon, di ba, hindi ko natapos yung sinabi ko kahapon about dun sa pag-aaral ni Hagrid, hindi ko siya na-explain. Pero kanina, pumunta kami doon na sa finalize na namin. Basta yun. Parang kinonfirm na namin yung yung decision namin na K2 na namin siya. So, ayun nga, kanina, kami dalawa ni Papa yung pumunta doon. So, K2 na siya, pero hindi, parang sa DepEd ata yun na kasi may rules na yung DepEd na dapat pag mag 5 years old na this year, kailangan K2 na siya. So, kailangan niya lang humabol doon sa mga topic na inano na sa K2 kasi syempre mas sila. Tsaka may computer na madadagdag and then may AP ba yun? AP. Basta yung mga ganun, parang may madadagdag na subject. Books naman, kasi may mga K2 na maano sila sa grade 1. So, yung books nila is parang ibibenta na lang nila sa amin ng mas mura na lang. At saka yung books naman namin, ibibenta namin dun sa nursery na magki-K1 na yung aso. So, diba, syempre, parang inano ko din na siguro tama rin naman yung naging decision ko. Kasi hindi birong pera yun ha. Ang laking pera din yung maano namin. Kasi pag inantay pa namin, parang ipagpapatuloy pa namin yung K1 tapos next year K2. Diba? Yung whole year pa lang, diba? Kung sasabihin na sayang yung books, ganun, ganyan. Pero magkano lang naman yung books compared sa talagang whole tuition fee ni Hagrid sa buong taon, diba? So, ang laki ng difference. Sabi ko, talagang malaking tindik sa akin na, okay. Sabi ko, okay, mas maganda nga yun. Kasi dapat supposedly K2 na naman talaga siya. So, next year, diba, mayroon na akong elementary ba? Imaginein mo. Tapos sinabi ko kasi sabi niya, baka makawaw-kawaw si Hagrid. Ganun. Sabi ko sa kanya, kasi si Hagrid naman, kasi first time pa rin mag-aral doon ni Hagrid ganun. Sabi ko, yes, first time niya mag-aral ma'am, pero lang, sa bahay naman, tinuturuan ko talaga siya. Talaga nagiging teacher niya ako. Kaya noon, hindi ko siya pinag-nursery kasi, mas, kasi siya parang hindi pa naman siya ready mag-aral.
mas maganda na ako yung natuturo. Kasi dito kasi sa amin, siguro kung sa mga malalayong mga lugar kasi sa subdivision, ganun, wala masyadong bata, ganun, wala mga kalaro. So, maganda mag-nursery. Pero dito sa amin kasi, di ba, dun sa kabilang bahay noon, expose siya sa mga bata, yung paglalaro. Which is, yun naman yung importante pag nursery. Yung ma-expose yung bata talaga sa ano. So, kaya yun, in-open ko yun kanina sa teacher niya. So, parang naano naman ako, kasi yung teacher niya, parang nasad din siya. Dun sa pagsabi ko na, yun nga, iti-transfer namin siya for, i-go na namin siya sa K2. So, parang nasad lang siya. So, parang ako din na parang naano din ako. Kasi, ilang buwan din naman. So, parang na-attach din talaga sila sa bata. So, parang ganun. Sabi ni Papa, pag sa birthday din ni Hagrid, dapat bigyan din sila ng ano, kasi kawawa. Parang na-appreciate din namin yung pagmamahal nila sa anak ko. Alam mo yun, iba talaga yung mga teachers, no? Talagang, saludo talaga ako sa mga teacher. Talaga, totoo, na-appreciate ko talaga yung mga guro na grabe yung pagmamalasakit kahit konti lang yung sahod nila talaga. Talagang, yung pagmamalasakit nila sa bata, iba. Leave comment down below guys kung ano yung, kung kayo, kasi alam ko marami dito mga nanay na mayroong mga students na kagaya ko na ganong level din yung mga anak nila. So kung para sa inyo, siguro naman, ano yung may advice sa akin, tama ba yung decision ko? Kasi parang inisip ko din, tama din naman siguro yung naging decision ko. Hindi ko naman tinipid si Hagrid kasi actually, yung sabi ko sa teacher niya, kaya ko namang ituro sa kanya kung ano man yung kailangan i-ano para lang at least hindi siya ma-behind doon sa sa K2. Excited naman ako para sa kanya. Sabi ko kay Hagrid, ganun talaga na sa totoong buhay, meron talagang ganun, may mga adjustment, may mga, at least ngayon na-encounter mo yung mga ganyan. Kaya yun lang. Yun lang yung balita ko sa inyo kasi kahapon hindi ko natapos at saka ngayon yung parang final na talaga. So yun. Tapos si Papa umalis. At saka ngayon lang ako nag-vlog guys kasi second din na talagang ano talaga yung pakiramdam niya. So hindi kasi nakakatulog yan kung hindi ako katabi, kaya tinadihan ko. And then si Papa nag-deliver, may dineliver siya doon sa so pauwi na din siya. At tapos kay sis Jeanette Figueras. Hello sa iyo sis Figueras, may yung pagkabasa nun. Basta yun, si sis Jeanette. Sobrang salamat sa regalo mo sa amin. Alam mo na kung ano yun. sobrang salamat. As in, sobrang. Noon pa tayo ang tagal namin nag-email kasi sobrang busy niya. Nag-email siya sa akin. Tapos yun. Tapos ayun ko napakita yung regalo niya. Basta ayun, sobrang salamat din. Alam mo na yun. Sobrang na-appreciate ko yung mga subscribers ko na nag-ano ng mga something na gift para sa amin. Sobrang talang naisip ko na, 'di ba? Parang pinagkakatiwalaan niyo na ako kahit hindi pa naman ako talaga kilala niyo personally. Talagang napifeel ko yung pagiging genuine nyo na, alam mo yun, kasi hindi naman ako malaking YouTuber. Parang, ano lang naman ako, nagsisimula lang naman ako mag-YouTube. Parang hindi naman ako sikat, hindi naman ako, pero parang, napifeel ko yung pagmamahal ninyo sa akin, na parang, basta, kung alam nyo lang, kung makikita nyo lang kung anong laman ng isip at puso ko talaga, kung gaano ko nagpapasalamat sa inyo. Na as in, noon pa nung nag-start pa nung nagpadala ng mga bag na puro Chris pa yung mga pangalan talaga ha. Yung kay yung mga books na pinadala ninyo, yung mga galing sa tawag dito, yung malaking package from Korea. So talagang sobrang salamat sa inyo. Tapos yun, basta sis Jeanette, sobrang thank you. And basta sobrang tapos may mga nag-message pa sa akin. nahihiya ako sa inyo talaga kasi talagang alam niyo lang kung gaano ako kasaya. Basta yung mga nag-message sa akin, yung mga concern ninyo, yung mga kung alam niyo lang kung gaano ko na-appreciate lahat ng iyon.
kay sis Rachel from Japan. Sobrang napapasalamat ako sa palaging pag-message sa akin kasi nung mga times sa parang feel mo ako, parang ramdam mo ako yung mga message na dumidilim na. Parang ramdam mo yung mga iniisip ko, yung mga ano ko. So sobrang salamat sa inyong mga messages. Yun, sa sis Rachel, sobrang thank you. Sa lahat ng mga subscribers, mga viewers natin, sobrang napi-feel ko yung pagmamahal ninyo. Kahit, alam mo yun, kahit sabi ko, kung ano man yung marating ko sa pag-YouTube ko, or kung ano man yung marating ko sa buhay ko, kayo yung mga taong hindi ko makakalimutan, kasi parang napaka-genuine yung tao, parang, alam mo yun, parang sobrang ang bait lang ninyo. Iiyak ako. Sobrang bait ninyo. Pwede kasi ito namin. No. Sinasakit to. Sobrang salamat sa inyo guys kasi sobrang pagmamahal ninyo sa akin. And kasi syempre may mga problema din ako guys pero hindi ko na pinapakita nito sa vlog. Kasi syempre may mga ups and downs na pinagdadaanan din kami pero sobrang nakakaano ng feeling pag yung mga messages ninyo. I-miss ko na may parang basta yun, nagdadrama na ako. Sobrang salamat. Kasi ko parang mahaba kasi ano ko to para yung kahapon na vlog. So I hope you guys enjoy and follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And yun. See you in my next video. Babush! God bless sa inyong lahat, guys.